May langinan Dulukan tayo ng bagya. Manya maninita, medyo dulok-dulok. Di ang aliwa, di ako nagaluluto nga. Kung man dulok ka, may nagalo. Hello Nyams, Maya po Rasken. Yan yung video ngayon ni Gluto tamong almusal. Saka ano nga pansin nyo, kapapa ako kasi bantang mas mabilis singgay. Hiling ko kasi mas na-express ko yung sarili ko itong magkapapa ko ya uling. Kapapaan ako man talaga. Ito din ako niya subtitle para karetang makaintindi. Okay? Pero ba ito? Shoutout kay Andre Harapan, Bossing, kumusta anak yan? Thank you for watching. Salamat yung pamanalbe. Mimingat pa na So ngayon magluto tamong almusal. Kasi misis niya, pauli na kanyan. Marami pita sigurado kauli na. So tara. Muling Pilipino almusal yung gagawan tamo. Siyempre, ayaw mawala yung kaya. Dog. Sino, lalo nakapampaan tamo yung milalako yan. Tapos kumata mo rin ebon. Sira yung remyati na busbus. Matang ebon kaya siguro at apat pwede na. O yan na. Di nang kepas ang corn beef kanini o nang dakal na. Butang kay nung ating tapang oras magluto tang kay fried rice. Tang approve ng Uncle Roger. Siyempre kung magluto ko gumain kang kalang. Pali tayo pa yung kalang tamo. Yung granite yun masanting niya. Sagli papali. Saan tayo nga bun? Paminto. Try gogo me. Nagiligitan mo bala mo may nakikang kapatid. Pinantayin dito kataba. Ang buri ko kaya ebon itang medyo lutuya. Buri ko itang kabalo na alu-aluang kaya na alu-aluang trip yan na dapat. Buri ko itang medyo dulok yung mukha niya. Water basyo, balo da kayo eh. 1, ebon. Next do. Balatan tala pa. Atin lang ang balat din. Di nga doga rin. Hinukaluwat ka. Bayo lang ibalik. Kanyang Mika swine flu. Ni stop dog yung market. Kalagad na mura ni uling pincho tayo Alam mama ang pork ng Muslim. Nga pilila murang pisalong babi. Yan yung may balik la rin, sinalikan tandi. Gilyan yung mukha niyang bala kayo, mukha nano yung buring gilyan. Banta mong mabilis yung maluto, tsaka ba yung masanting. Usually gagawin ito mukha niya na. Walang professional ka. Hindi na may pagkambabo. Kaya nakakanya, bala mo Gordon Ramsay, no? Kaya, Lu. Okay, gilyan may pababo. Pero bala, kimbihan mo lang buring. Wala naman ba, bawal kaya ka. Katuhan ako. Bisan tayong bagyan o datang na yung misis niya ganyan, mayari tabalot. Luluto ko din didinang kondanom. Ayun nga, dog. O didinang kondanom kasi frozen na rin. Banta mo malaso tayong yellow kilo. Kabang pabukalan to rin nga, dog. Umalta na nasi, tintang na yung misis niya. Natapayari. Yan kung bayo ka kyan channel ay natali ka pa makasubscribe. Indutan nga mo itang subscribe button kyan sitting na. Itang maluto yan. Pantang gay, balo mo retang bayong uploads yung video. I-like ang pong i-share mo niya rin. Bantang nga balo dereng aliwa. So yan walang inalo. Hindi na tayo pandito kataba. Walang ipakat. Gawin naman pa. Deni kasi granite change yung pagluto tayo. Social tambag yan. Okay, 2. Pali tayo ng nasi. 2 minutes. Pwede na yan. Karin natin. Next, ang ating tosino. Naluluto yun Pero ako din ang kaya pa rin ganun yun Ano tayong dito? Dito. So, medyo grosan ako At doang sandok yung gagamitan ko kasi bang nga magkasakit mo kayong pasakitan sa sarili mo boy. Basically, walay-walay at alam mo mo kanyan balang nga dikit-dikit alasyan pabukulan tayo mo, okay na ata. Okay na yung kikatan nasi mapali na. Gawa tayo ng tiltilan. Aslam.
toyo. Yun. Kaya. Isa. May langin yan eh. Dulukan tayo ng bagya. Manya maninita, medyo dulok-dulok. Di ang aliwa, di ako nagaluluto nga. Kung man dulok ka, may nagalo. Plating niya. Ali, luto na. Kanya maninin yan. O yan po yung kaya katamong almusal, mga tana. Mahanta na po. Luto na. Baka ko lang aslam na. Ay, hindi kaya. Tusino. Blurred niya. Mga tanga. Blurred. Ano ba? Makakalus yung kayo. Makakalus yung almusal na. Sabi mo. Wala na yun mo paras. Ako lang nakalapilos. Lara. Malilapin na. Wala mo kayo mapras. Wala mo yung tusig mo. Bahang nakalaman ako naman ha. Huwag pang kaya ganyan. Talong, okra, rangkong yan. Skin mo. Gusto nga yung mustasa. Taldos kamuti. No? Yung mustasa ang kamuti. Dapat na. Solid naman. Parang si Lara, sabi mo, li. Yung burrito ini medyo kaya. Taba? Til-til mo yung mahal yan. Sarap nito niya. Gusto mo yan mo, diyan ba kaya nga dinat. Kaya na, no? Kanya na niya. Ito pang bantan eh. Sabon. Nagyan meron na siya mahal yun. Kanya na. Bulatang guy. Ingas ka. Ngayon, may gisa nila, no? Oh, yan naman nakagyan video nga ita. Giligitan mo na yung like button. Lalo pa na yung pamang giligit mo, kita may dreads mo sipi nga bale. Iabihan mo na rin itong subscribe button. Bantang updated ka ka rin uploads me. Bye!